Magandang araw sa inyo lahat. Ako po muli si Bernie Francia. Magbibigay ulat panahon ngayong Sabado, July 27, 2024. Ang akin pong ulat ay nahati sa apat. Ito ay hangin, ulan, alon at dam na nakabukas. So tingnan po natin yung low pressure area. Ngayon ay Sabado, alas 8 hanggang alas 9. Kung nakikita nyo sa ibaba hanggang alas 11. Nasa gawi na siya ng uh, Polillo Island at ang kanyang bilis ay nasa 46, 47, 48. Hanggang alas 8 ng umaga, bukas ng linggo, 37, 36. Alas 2 ng hapon, 25. Hanggang sa umabot na siya ng mga 300 kilometers ng Tuguegaraw, ang kanyang bilis ay 37 to 38 pa rin po. Hindi po natin inaasahan na maging bagyong dindo pa siya dahil hindi naman siya, mukhang hindi siya aabot ng 62. Ano po? So, hindi ko po masabi kung good siya kung yung susunod na pag-uulat ko naman tungkol sa ulan ay malakas o hindi. So, tignan po natin, ano? Lunes po, ayan po, lumabas na siya ng papunta na uli siya ng Taiwan, ano? Alas tres ng hapon. So, ito po yung ulan. Pansinin nyo, ngayon, paket po yung uh, hangin, bunga ng habagat na nagpapaulan sa gawin ng luson, ano po, at bahagi ng... Western Visayas. Pero pansinin niyo po, pagdating ng low pressure area ng Sabado ng gabi, ayan po, nahati na, no? Pumupunta na dito sa Visayas yung ibang ulan, ano? Pag po kulay blue, tuloy-tuloy po na pag-ulan yan, no? Pag kulay green, nasa kalahati po nito per 1 square meter. Pag naman po kulay pula, isang buong galon, per square meter o isang batang tubig per, per hour. So, pansinin niyo po, Monday, alas 4 ng umaga, may pagulan na po dito sa gawin ng Bicol at gayon patuloy pa din yung habagat dito sa kanlurang bahagi ng Luzon. No? Pero pangkalahatan, kulay blue po yan. Pero pag kulay gray po, wala pong ulan yan. Ano? Tinan po natin, i-zoom in natin. Ayan po, sa lunes, pagpasukan na ng umaga, no? alas 6, may pagulan dito sa kanlurang bahagi ng Luzon, no? Ilocos at South Luzon. Ah, Ilocos Sur. Sa Visayas, alas 6 ng umaga ng lunes, kung nakikita nyo, kulay gray po. Pero pagsapit ng alas 4, ayan, ganun pa din. Ayan, alas 10 ng umaga, may kulay pula po sa Ilocos Sur at Ilocos Norte, no? sa vegan, lawag. Pero panikulay blue pa rin po, ibig sabihin, puro ulan po yan, ano? At pansin niyo yung gawin ng uh, Quezon City, San Jose del Monte, medyo kulay green po doon, no? Kalahating galon po yan per hour per one square meter of land. At sa Mindanao naman, bagamat walang kulay green, sa gawin ng Mati, Davao, may pag po at pagkulog, you no? Know? Medyo malakas po yung ulan doon. I-zoom in po natin yung Manila, Pansinin nyo po, kulay blue lahat yan. Ibig pong sabihin, lunes, alas 10 ng umaga, umuulan po, ano? Back to school po yan, kung sakaling hindi ipopostpone. At may kulay green din po. Pagdating ng tanghali, ayan, medyo lumakas po yung ulan, lalo na pagdating na alas 2, pati Central Luzon, Tarlac, Nueva Ecija, may pagulan na din. Gawin din sa gawin ng Isabela, na ano po? Although, ilagan, medyo kulay gray pa. Pero Manila, Kulay blue pa rin po. Mada malakas pa rin po yung pag-ulan. Sa daet, may konting uh, mas mataas na pag-ulan doon. Kulay light blue. Greenish, no? Gayun din sa karamoan. Ayan po, 13 millimeters po ang Nueve Sa Vismin, sa Negros, mayroon pong pag sa Rojas at sa Iloilo. Gayun din sa Borongan, Tacloban, Dumaguete. Ayan po, pagdating ng hapon ng lunes, alas 4, sa Apari, may pagulan, kulay pula po yan, mahigit 20 liters bawat square meter ng lupa. Ganyan din dito sa Baguio, Vigan, boundary ng Nueva Ecija at Tarlac. Ganyan din sa Negros. Kasi hinati nga po nitong LPA, eh, no? nagdala din po siya sa Gawing Silangan. Ayan no? nakikita nyo yung hangin, inihila pa din po niya, eh, no? Kaya may pag-ulan din po sa Gawidon. doon. Ito sa, sa sa, Vismin, mostly Mindanao may pag-ulan. Tingnan naman po natin yung alon, no? Pangatlong bahagi. So, dahil dito sa habagat, meron pong kulay pink dyan, 2.5, 2.2 meters ang lalim o ang taas ng alon. Hindi po safe para sa ating mga mangingisda na pumalaot. Although dito sa bandang Palawan medyo okay na. Gayun din sa silangang bahagi ng Visayas, Mindanao. Pero nakikita natin kulay pink doon, 2.4 meters. Dahil lang nga doon sa LPA na paakit. Ano po? Sunday po yan, ng hating gabi. And umaakit na po yung matataas na alon dyan. Papuntan to unti-unti. 2 meters ang taas. Ano po? Hanggang sa lunes, Launa ng maga, ayan po, medyo nasa silangang bahagi na siya ng Tugay Garaw. Northeast of Cagayan Province. Dumako naman po tayo sa dam. Tatlong dam po yung nakabukas. Unahin natin yung Ipo Dam. Kahapon, one gate open po siya, 100.93 yung level niya. Ngayon, alas 8 na umaga, 100.99. Sinarado na po niya yung gate niya dahil ang normal level niya, high water level, ay 101.1. Next dam is Ambuklaw sa Bagyo sa Benguet na no po. Ang kanyang uh, level kahapon ay 751.4, anim po yung nakabukas. Sinerado po niya yung lima ngayong umaga, isa na lang dahil ang tubig ay 751.03. Ang normal high water level niya ay 752 meters. At bilang pangatlo po na nakabukas itong Binga Benguet Dam, kahapon po anim yung nakabukas na gate. Ngayon po, isa na lang. No? From 572 to 574, normal high water level niya ay 575 meters. Yan po ang apat na bahagi na aking pag-uulat panahon. Ako po muli si Bernie Francia. Yan po muna ang aking ulat. Please like and subscribe to my video and also follow me sa aking mga social media accounts. Sa akin po muling pagbabalik. Salamat po.